Katawanan kayo naman. Masayan. Na, nawala na yun noon. Lintik. Tara. Ano din yung pagawin sa layong. Takot talaga. Uy, go! Na-adyo day isda dari. Kita na ito dito. Darubog po kami na dito. Hindi ba na rin ito? Yari. Mulai tayo yan. Pag ako sa baka kantutin na kantutin tayo yan. Ano? Masyadong malaki. Ano? Bukan tayo? Ay, manamin tani. Kay dili makita ang ato ang kagwapo. Gwapo baka ko no. Sus. Ang ngayon ra mo day ko sa kumbok yung ano yung lubid-lubiron. Sa mo tagkagwapo. Ha? Bihod ka ng pagkaon niya? Yang anak ba? Oh, anak? Niki? Modus banget. Segulag pako. Pako. Okay. Bago sa Amerika ya, tirahan ng baka. Ya, tira-tirahan ng baka. Yaw ng baka. Yaw ng baka. Patay kang baka ka. Isda. Yaw. Wala ko nakurot na isda gabi. Ini isda ada. Masa nga lang sa apart? Tamurong doon. Tok, ang tamarong mo yung itong dagko to, dagog mata. Dayon, lagpad. Ito tamurong. Ah, kakailang tamurong. Tamurong daw. Uy, di pa ni mo takar mo yung daman-daman mo tani. Aw. Bahala manisko na sila dia. Kita di ta manisko kay watay hilig ana. Sa man disco. Gabilar-bilar lang.
Baka may birahan. Baka may birahan dili kay disco. Disco. Sa man disco. Baka. Wal mo na. Ang disco. Kaliwatan sa mga bugoy man na. Angay mga bugoy man na disco. Hangin! Dali! Ay bala ka dia. Na kisa may magkurog, may kaon. Narupan. Sira pa na. Di na kang cup noodles. Diyan mo pa naman pa na, pero sa parang marang siyaw lagi ito kung daray sa kilid. Kahagyo ko. Ano ako ah? Sabi ko, mahilok. Mahilok naman, mahilok eh. Matay man. Nagmahilo. Wala na ang pretorya nito? Man. Hapon? Wala. Bukwa na ko ito. Ah, Parang oo. Right. ano ko tayo namatay rin sa hapon. Ha? Bakit na to? Okay, namatay ka na. Wala nakabuo. Sa kaambon, ang rin na tayo. Nagatos. Ano man? Kabunta na. Ang tao may tagaan kang buhi. Anong tagaan man ang patay? Ang nabili matakaan. Ayun na, kung ako'y namatay. Parang na lubong. Kung ako'y namatay, di ko musugot ang ang kwarta gibilin sa nabuhi. Dapat ipadala sa namatay. Oo. Hindi ba, Bart? Wala talabotan. Unya na daw tatabangan, Bart, o mamatay na ta. Saan mo ba? Dapat kwarta. Natukod ko ng grupo ha kay mataganan ko na yung mamatay. Wala ba yung mahimo ba rin? Wala sa pamabuhay. Kung sa tatabangan, Bart, o mamatay na.